ating simula ng pagsasanay ngayong linggo dahil may nauso na naman sa Facebook at ako ay matanda na. Halina't intindihin natin ang mga nangyayari ngayong mga memes sa internet. Galing kay John, pare. Hindi pwede palagpasik yung part 2. Po siya, nagiging educational na ang content natin, diba? Kanina, fact-checking at online boomerism. Ngayon naman, Judaism. Isa sa mga kilalang relihiyon dito sa mundo. Ito yung bago ang Christianity, diba? Dito galing Judaism. Galing kay John. Yan, sakto-sakto sa tema natin kanina sa Judaism ay marami nga naman mga pangako ang kailangan nating maalala. Pasensya na. Mataas ang score ng dalagang Pilipinang ito. Introduction to Life and Works of Osiris. Ang nakakaalam nga naman kay Dr. Pepe ay isang magaling din Sunod na slide nga. Maraming salamat. Fibo. Kakapunta lang natin sa kabait-baitan ni kaka-God bless ko lang sa'yo. Kasalanan na naman. Maraming salamat Zaco Mix sa iyong binigay. Sunod na slide nga. Galing kay Jerome. Ito ang mga gusto akong klaseng memes. Naaalala natin ang ating history. Sa counting ba to? Di ako magaling sa math kaya ako nag-humanities. Hindi ko alam. Hindi ako magaling dyan. Pero maraming salamat sa iyong pag-alala. Kaka-God bless lang sa'yo kanina nung slide. Kasalanan na naman. Sunod. Dagdag puntos ka, Jerome. Meron kang dagdag na 5 bilyong puntos. Mabawasan lang natin sa nawala. Galing Pilil Mafia. Sunod. Nanakaw ang slide na to. Galing kay Cliff Fluid Mechanic. Oh yeah, yan ang mga gusto ko siyensya. PC ka bago sumuka, diba? Maraming salamat, Sir Mike Valero. Ito yung mga klase ng siyensya na para ka na rin may amat. Sunod. Confucianism. Maganda kasi Ed na touch ka because. Nako-confuse din ako sa mga sinabi kanina. Diba baka bobo lang ako. Confucianism, natatawa ko yung mga manlalayag na kinakalat yung Christianismo sa iba't ibang parte ng mundo. Nagtataka yung mga Chinese na mga ilang daang taon na binubuhay ang kanilang sarili sa kanilang hindi naman ata relihiyon ng Confucianism. Di ba parang way of thinking daw yan. Hindi mo kailangan magsamba na sandali. At tagal-tagal na namin dito umiintindi ng Confucianism. At itong Christianismo na ikinakalat ko, baka gusto nyo lang kaming kontrolin. At ayun, maganda itong moot point sa mga mahilig sa mga debate at sa mga pagtatalo sa politika at relihiyon at sa history ng mundo. Ito mga gusto kong tinatalakay. Gusto ko ng kabuluhan. Kaling kay Jace. 12,499. Sale na naman. May 1-1 sale pa ba? Order it from Lazada. And Shopee! Okay. Bimbi! Lagot ka sa akin. Mocha, parang tayo lang din naman po sa Lazada at Shopee. Boom! Ganun tayo kalakas. Bimbi. And they won't. Ay, naku, Bimbi. Lagot ka. Lagot ka, mama niya, Chucky. Naku, palo ka. Sunod. Galing kay Jubil. Bagsak. Ay, nangaling ka pang Harvard. Leche. Kaka-God bless lang natin. Kasalanan na naman manlait. Naku po, tama na. Sunod. Oy, hindi to PowerPoint. Ano to? Galing kay Mau. Tinalaglag siya, di ba? Your duty is not over! Napakagandang editing. Pucha, bagay na bagay. Kasi naman yung healing. Is not over! Kompleto na ang buong pamilya. Healing. Run it black. Tito Manny. Bakit Viper si Nanay Jonisha? Diba yan, Holy Bible tayo ay magdasal. Diba, Holy Bible tayo magbait. Pasensya na sa lahat. Ace, diba kasi 5 na sila. Kumukha niya si si Joke's over! You're dead! Sunod. Galing kay programmer ako. How to make lumpia. Naalala ko yan. Ginugutom mo ko sa PowerPoint na to. Sunod. Galing kay Harry Del Hypothesis ng kahirapan. Ito dapat yung mga pinag-uusapan natin kanina. Mga nagpo-formulate na hypothesis. Pag napapansin mo yung hypothesis mo, masyado mo nang binabatak yung alam mong facts. At syempre, isang article lang yan, di ba? Sa isang libo, confirmation bias ka na lang para makagawa ng isang narrative. So, yung pag-formulate na hypothesis, parang ito ata yung thesis team ni Kaalaman kanina. Tama na, huwag natin pagtipan si Kaalaman. Hindi naman lahat ng kanyang video ay gano'n. Pero minsan talaga, batak na ang laman. Sunod. Naiintindihan ko yan. Ganyan din tayo. Galing ka aesthetically depressed, lost to eminent domain. Eminent, ibig sabihin nun.
ay yung malapit, 'di ba? Iba yan sa imminent. Ang imminent, IMMINENT ay malapit na mangyari. Imminent danger, 'di ba? Kasi malapit, isipin darating na itong sakuna na ito. Ang imminent sabihin na malapit lang. Si Eminem, spaghetti. Mahina ang police power niya kung bumagsak ang probinsyano. Sunod. Cardiology to Sunod. Nagutom ako kumuloy tsaka di pa ako nagdi-dinner. Sunod. Ano to? Naintindihan ko pa eminent domain, di ba sa philo ba yun? Okay, media law. Inaral. Jurisdiction po. Iba ang jurisdiction ng mga palasiyang pinapakita nyo sa akin. Ako lang tayo sa sa pageant. Persons. I love my persons. My family's role for me is so important because they was 17 years old pa lang, di ba? Ikaw, nasa anong ginagawa mo na 17, wala, nasa internet ka. I said that my family is the most important part. Kung may natutunan ako dito sa PowerPoint presentation ng kahirapan, yun ay mahalin ng iyong pamilya. Sunod. Patay! Yari! Rabi Tulfo! Tula! Lahat nag-interconnect! RTC, Rabi Tulfo. Ano to? Ano na may RTC? Regional Trial Court ba to? So, law itong gumawa. Okay. Sunod. Bobo ka. Technically depressed law student kayo. Galing kay Alexis. Father, nako, filosofiya. Philosophaullol. I do not think, therefore I conspiracy. Baka kabuluhan ni Philosophaullol. Diba? Kaya hindi mo kayo makinig sa lahat na nagsasabi sa internet tulad ko. I-double check nyo lahat yan. I think, therefore I am right. Napaka-lap trip talaga nito. Maraming salamat. Pero diba, parang gano'n din yung konsepto ng Rene J. Gusion. Wala siyang meaning. Huwag nyo na lagyan ng kahulugan ang wala namang kabuluhan. Yun na yun. Parang, ewan ko, absurdist humor nga. Huwag nyo naglagyan ng mga conspiracy. Says, dahil sa akin lang ng buhay. Sunod. Sige lang, bigyan nyo ako content. Punyeta. Gatasin ang beverage. Galing kay Vey Animation. The Last Airbender na. To be successful in farming, hindi kailangan ng lupa. Dude. Hindi kailangan ng tubig. Kailangan natin ay technology. Para may bahay naman sila, hindi sila squatter. Small homes. Yun na yung pinaka-avatar. Cynthia Avatar. Maraming salamat, may animation. Ito gusto kong PowerPoint presentation. Puta, animation. Hindi ko maintindihan yung research nyo, lalo na yung farmer. Gusto ba ng farmer yung research? Galing kay Rodolfo. Dualism. Sayang di ako nakikinig kay Dua Lipa. May bawas puntos ka, Rodolfo. Maraming salamat. Sunod. Ito naman, Dualism. Hindi to PowerPoint. Hindi ka sumusunod sa panuto, Ronald. May iwan ka mamaya sa klase, kakausapin kita sa katangahan mo. Pero maraming salamat. Sunod. Galing kay Your Millennial Psychologist. Hindi ko to gets. Ano to? Psych? Korea? Psych Korean? Sino to? Si Psych ba to? Maslow's Hierarchy of Needs. Milk Tea Burger Protas. Tsaka di mawawala ang price de balab ni sana all. What? Mga kailangan ng ating katawan yan. At ang ating isipan. Wag na ang puso, wag nyo na. Di na kailangan aralin ng puso yan. Sunod. Ganun kay Joshua, Marxism. Ito ang turing na dualism, di ba? Ako, dalawanism. Sunod. Galing kay Javinia. May umisa po notang tabi-tabi po. Yan, pag kulang ka sa pag-aaral. Pag kulang ka sa pag-aaral ng religion, dito ka maniniwala. O nga naman. Sabihin ko lang tabi-tabi po, ayaw na nila. Aba, Pinoy, yan ang lohika natin. Sunod. Pamahiin 101. Magkano po ito? 300 lang, made in Thailand. Yan, dualism nga talaga. Sunod. Kulang ka sa inaaral ng PowerPoint mo, bagsak. Galing kay Marcus. What's up with gods raising their right hands up? Naku po, kaka-promissory note lang natin. Mapa-promissory note tayo ng principal niyan. Sunod. Hindi ka maliligtas sa simbang gabi mo. Sige, tawanan mo yan. Sunod. Galing kay Maymay. Pasko na. Eh, namiss ko na pupunta ng Cubao. Iwan nyo na to sa 2020, parang awa nyo na. Bawas puntos ka sa pinakita mo. At doon na natin tapusin natin mga pagsusuri. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga hirap makakonek ngayon sa online class. Maraming salamat sa pagsama sa amin at pagkilati sa mga pinadala ng inyong mga kaklaseng walang silbi. Kaya huwag nyo tayo like, share sa mga nagmo-module nyo pang friends para di nila matapos yung ginagawa nila. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo Lau.